Malilimutan ko pa ba ang nangyari nang ako'y kanyang pinagkukulpi? Dahil ang gusto niya ay di ko sinunod, nalabad ako'y isampay sa bako. Nang lumalimang gabi ako'y inutusan, ang duster niya ay akin na daw palitan, pagkat sawarin niya'y di nakailangan, dahil ayaw niyang matabihan. At magdamag ako'y pinapak ng lamok, di man lang ako hinagisan ng kumot. Sawari ko'y sagad ang kanyang pagkayamot, kaya't sa akin siya'y nagdadamot. Kung ba't kasi itong aking dating nobya ay aksidenteng nakachat ko pa, at napumilit na siya'y magkipagkita, ako na may kinilig bigla. Mag-text uli siya, cellphone ko'y hawak ng aking asawa.